Paano lutuin ang adobong manok? How to cook chicken adobo? Ate, anong niluto mo? Yung paborito mo, adobong manok. Mahirap bang gawin to? Madali lang, simpleng-simple. Pwede mo ba akong turuan? Anong mga sahog? Manok, bawang, suka, toyo, paminta, asukal at tubig. Paano mo niluluto? Ibabad mo lang ang manok sa pinaghalong bawang, suka, toyo, tubig at paminta ng 1 oras. Tapos, ilagay mo sa kaserola at pakuluan hanggang lumambot ang manok. Parang madali nga, gagawin ko to. Salamat ate! Review of Tagalog sentences. How to cook chicken adobo? Paano lutuin ang adobong manok? Paano lutuin ang adobong manok? Older sister, what did you cook? Ate, anong niluto mo? Ate, anong niluto mo? Your favorite, chicken adobo. Yung paborito mo, adobong manok. Yung paborito mo, adobong manok. Is it hard to do? Mahirap bang gawin to? Mahirap bang gawin to? Just easy. Very simple. Madali lang. Simpleng simple. Madali lang, simpleng-simple. Can you teach me? What are the ingredients? Pwede mo ba akong turuan? Anong mga sahog? Pwede mo ba akong turuan? Anong mga sahog? Chicken, garlic, vinegar, soy sauce, pepper, and water. Manok, bawang, suka, toyo, paminta, at tubig. Manok, bawang, suka, toyo, paminta, at tubig. How do you cook it? Paano mo niluluto? Paano mo niluluto? Just marinate the chicken in a mixture of garlic, vinegar, soy sauce, water, and pepper for 1 hour. Ibabad mo lang ang manok sa pinaghalong bawang, suka, toyo, tubig, at paminta
ng 1 oras. Ibabad mo lang ang manok sa pinaghalong bawang, suka, toyo, tubig at paminta ng 1 oras. And then, tapos, place the chicken in a pan and boil it until it's tender. Ilagay mo sa kaserola hanggang lumambot ang manok. Ilagay mo sa kaserola hanggang lumambot ang manok. It sounds easy. I'll do this. Thanks, older sister. Parang madali nga. Gagawin ko to. Salamat, ate. Parang madali nga. Gagawin ko to. Salamat, ate.